Hi guys! Welcome to my YouTube channel. For today's video, gagawa ako ng tutorial kung paano mag-apply kay Google Adsense. At kung bago ka lang sa akin YouTube channel, please subscribe to my channel and pakihit na lang din po ang notification bell para updated ka sa aking mga videos. Kaya umpisahan na natin! So, yun nga guys. Nandito ngayon tayo sa Google Chrome. Nga pala guys, nakagawa na pala ako ng account kay YouTube kanina. Ngayon i-verify or i-apply natin siya kay Google Adsense. Click lang natin itong YouTube. Then, sa left side may makikita tayo ditong profile natin. Click lang natin siya. Then, hanapin natin yung your channel. May lalabas pong dalawang kulay blue dito. Ngayon po, mamimili po kayo dyan kung customized channel or YouTube Studio. Syempre, i-apply natin kay Google AdSense nga. Punta tayo sa YouTube Studio para pumunta tayo dito kay Creative Studio. Then, sa left side, may makikita naman tayo ditong channel. Click lang natin yung channel. Then, mapupunta tayo dito sa status and features. Doon sa baba ng pangalan natin, may makikita tayong verify. Click lang natin yung verify. Then, dito, yung account verification step 1, nanghihingi sila ng code. Pwede siya idaan sa call or text. Syempre sa text tayo para mas madali. Then, hihingiin nila yung number mo kung ano yung ginamit mong number dito sa account mo. Syempre, click ko yung number. So, hindi ko siya kabisado. Yan. Okay na. Nalagay ko na siya. So, yun na nga. Nalagay ko na siya. Go na lang natin. Yan. Go. So, pupunta siya dito sa may step 2. Yun na yung magte-text si code. Hintayin na lang natin mag-text kasi wala naman masyadong signal dito. Hintayin na lang natin. Yun na, nag-text na siya. Ang code na dumating sa akin, 1781447. Then, go natin. Go lang natin. Yan, congrats! Your YouTube account now verify. Ayun yung lalabas. Then, continue na lang natin. Pagka-continue natin, yan na. Automatic may lalabas na verify. So, punta tayo sa dashboard. Siyempre, wala ka dyan makikita kahit ano, siyempre. Punta tayo dito sa may tatlong dots dito sa gilid, sa right side. Sa right side. Hanapin natin ang desktop site. Click lang natin sa desktop site. So, yun na nga. Desktop site, may makikita tayo dito. Then, yun na nga. Mapupunta na nga po tayo dito sa my YouTube Studio. Then, ayan, may mga nakikita na tayo dito. Ngayon, hanapin natin dito sa baba. Sa may gilid, sa right side, sa left side para. Sa left side, yung atong sign man na to. Atong US sign. Yan. Yan, channel monetization. Channel monetization. So, yun na nga guys. Nandito na tayo sa YouTube Studio. Ngayon, pupunta tayo dito sa may left side. Hanapin natin yung dollar sign or yung dollar logo. Then, pag nahanap na natin yung dollar logo, click lang natin yun. Then, mapupunta tayo dito sa may channel monetization. Baba lang natin.
Then, click natin tong kulay blue. Notify girly Notice di me when notice. I'm eligible. Click lang natin. Then, yung mag-send ang then yung success natin, may makikita natin dito. Well, send you when you're eligible to apply. So, mag-send sila sa akin yung email kung na-monetize natin ang ating YouTube channel. Siyempre, kung na-monetize ang YouTube channel natin, may terms and conditions sila. Siyempre, dito tayo sa requirements sa YouTube. Ang requirements sa YouTube, guys, to get into the YouTube Partner Program, their channel needs 4,000 public watch hours in the last 12 months. And 1,000 subscribers, your channel will also get reviewed to make sure it follow YouTube monetization. Yan, wala na ako yun. Polish. Siyempre, click nyo na lang yung eto. Click nyo na lang guys, parang punasin nyo na lang yung mga polish ng YouTube para maiwasan natin ang mga copyright strike. So, yun na nga. Kailangan natin minuin na isang taon para ma-monetize tayo ni YouTube, para makuha rin natin itong 4,000 watch hour and 1,000 subscriber. Guys, yung subscriber, madali lang yan. Basta may maganda kayong content, makuha niyo yung kada subscriber. Siyempre, dapat nga talaga may maganda kayong content at yung hinahanap-hanap talaga ng tao para naman yung 4,000 watch hours natin, madali natin mabunuan kasi napakahirap talagang ma-meet yung 4,000 watch hours na yun. Siyempre, diba? Sino kung ba dapat mananyan, dapat tayo mga YouTubers, mga beginner pa lang sa YouTubers, diba? Dapat may maganda tayo content and thumbnail. Gandahan natin yung pagkakita lang natin na curious na sila kung ano nilalaman natin sa YouTube natin. So yun na nga guys, nakapag-apply na tayo kay Google Adsense. So hintayin na lang natin ma-monetize tayo pag namit na natin ang requirements ni YouTube na 4,000 watch hours and 1,000 subscribers. Kaya good luck na lang sa ating lahat guys. Diba? God bless. Sana may natutunan kayo sa tutorial ko na to. Medyo ginagamay ko pa to ang aking pag-tutorial. Thank you guys. Please like and subscribe to my YouTube channels and click the notification bell para ma-update ko kayo sa mga darating kong YouTube videos. Then, comment na lang kayo dyan sa baba kung may mga gusto nyo pa pong tutorial. Siyempre kung paano gumawa ng thumbnail, paano ba magkaroon ng subscription sa dulo, ay yung subscription button sa may dulo. Para yun na lang guys, makatulong din sa akin lahat. God bless guys. Ingat kayo lagi. Thank you for watching.